Good morning. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's One News, Radio 5 and 1PH. President Duterte calls on LGUs to abide by the directives set by the national government. He warns local leaders who won't stand in line that they may face sanctions. He reminds them that they should base their local response on guidelines set by the Interagency Task Force, particularly those that make it difficult for cargo trucks to pass through. You know the only reason why you can impose these quarantine restrictions and impose it on everyone passing your areas is because the national government is allowing you to do so. But if you go beyond the standards that we have set, you are abusing your authority, and you know that it can lead to administrative cases or even worse unless you stop what you are doing and completely, fully. Criminal cases cannot be far behind. The chief executive reminds them that during these trying times, there should be a coordinated response in the different levels of government. Let us work together to implement this quarantine, and it should all begin with the LGUs making sure that your actions are consistent with the national directive. To do otherwise would sow confusion. Duterte is also mindful of the gravity of the situation. He admits what's happening is beyond just mere quarantine. Let me add that at this time, I do not think it is just a quarantine or quarantine. I think that we are already in the stage of a lockdown simply because the contagion continues to take its toll in the countryside. The president also assures those who were left stranded because of the heightened quarantine measures that the police and the army will extend food and lodging assistance. Yung stranded, we will try to help you. Your Air Force and your Army will help you wherever you are. Kung wala ka nang mauwian, kung wala na kayong matulugan, I am asking the military commanders of the different camps all over the country that you can go there and ask for accommodation at pagkain. And they will they would only be too willing to help you. Yan ang ating army at police. Bigyan kayo pagkain at tulugan. Tignan naman po natin ang sitwasyon ngayon sa ating mga lansangan sa umagang ito. Kausapin natin si News 5 correspondent Hannibal Talete. Mag-uulat siya ng live mula sa boundary naman ng Valenzuela at May Kawayan, Bulacan. Kamusta dyan, Hani? Jovi, tuloy-tuloy ang sinasagawang inspeksyon ngayon ng mga frontliners. Ito yung mga miyembro ng Philippine National Police at ng Philippine Army. Dito sa mga dumadaan, dito sa may checkpoint, dito sa boundary ng Valenzuela at May Kawayan na Bulacan. Lahat ng mga tao na pumapasok ngayon dito sa Metro Manila sa bahagi ng Valenzuela ay dumadaan sa masusing inspeksyon. Kailangan hanapan sila ng sapat na dokumento kung ano ang sadya nila dito sa Metro Manila. At yung mga pasahero naman or yung mga naglalakad ay kailangan dumaan doon sa thermal scanner para malaman ang kanilang body temperature. At doon tatanungin din sila kung saan ang kanilang sadya. At ilang mga medical workers din ang mga nakita nating dumadaan dito. At yung iba kanina, Jovi, napansin natin,
dahil wala nga halos masakyan yung ilang mga medical workers ay nakikisabay nilang doon sa mga private vehicle na pumapasok ngayon sa Metro Manila. Sa kabilang side ko naman, ito yung naghahati ngayon sa may Bulacan. Ito yung may kawayan na Bulacan. Ito naman ang nag-inspection ngayon sa mga motorista na lumalabas ng Metro Manila. Dito mahigpit din ang kanilang isinasagawang checkpoint, Jovi. Hani, nasabi mo yung hirap pa rin doon sa sasakyan para sa mga frontliners natin. Well, dahil yung kanilang turnover ay nitong nakalipas na magdamag, dahil siguro wala pa yung mga volunteer or yung mga itinalaga na maghahatid sundo sa kanila. Tama ka dyan, Jovi, kasi mga alanganing oras din kasi ang pasok ng ilang sa mga kapatid nating mga medical workers na pumapasok ngayon sa mga hospitals. Kaya yung mga sasakyan na dumadaan dito ay mangilan-ngilan lang din at sila yung mga nagkusa na rin na isabay ito papunta doon sa kanilang kung malapit man lang din ang pupuntahan ng isang private vehicle ay isinasabay na nila ito, Jovi. Hani, without going near yung nung area kung saan nag-i-inspect, siguro parang makumpara natin kasi kahapon o nakalipas sa mga araw ay medyo malawak yung kino-cover mong lugar sa mga choke point na pinupuntahan mo. Pero ito parang maliit yung daanan, o kaya mas pinaliit pa nung mga barriers or na nilagay nila na kulay orange. So paki-describe naman yung lugar na yan ngayon. Okay, Jovi, ito kasing MacArthur Highway na to ay meron itong halos 1, 2, 3, 4, 5 lanes ito, 4 lanes ito, Jovi, Ito ay kanilang pinasikip lalo, Mayroon silang mga lane para doon sa mga riders, sa mga motorsiklo. Kung makikita mo, tuturuan natin sa ating camera, ito yung daanan nila ngayon, isang masikip na checkpoint para nga hindi sila doon, para mas sigurado na dadaan sila doon, Joby, at ma-inspect lahat ng mga dumadaang motorsiklo. Yung mga malalaking sasakyan naman, yung mga private vehicle or yung mga nagdadala ng mga goods, dito na dumadaan sa may gitna. At dito may mga sapat pa rin tayo mga personnel na nag-inspect doon sa mga sasakyan na nagdadala ng mga goods mula naman doon sa bahagi ng Luzon, papasok ng Metro Manila. Pero hindi pa rin sila nakakaligtas dahil hinihingan pa rin sila ng dokumento at kinukuhanan pa rin sila ng body temperature, Joby. Kagaya nito, isang van na dito dumadaan sa ating right side, at doon naman sa kabilang side papunta naman ng Caloocan area or dito sa Valenzuela, papasok ng Valenzuela. Yung isang tent doon, Jovi, kung makikita mo sa akin likuran, doon dumadaan yung mga motorsiklo, doon binubusisi yung mga dokumento kung sila ba ay legit na or lehitimong kasama doon sa mandaton or mandatory na pwede lang pumasok dito sa Metro Manila kahit na merong tatawag tayong lockdown, Jovi. So Hani, after 4 days of covering yung mga choke point natin, masasabi ba natin na nag-improve na or at least alam na yung mga SOP na gagawin ng mga motorista at mga commuters at saka pati ng mga frontliner? Tama ka dyan, Joby, malaki ang pinag-iba or pinagbago ng sitwasyon ngayon. Kumpara doon ng first day, second day, kung saan maraming mga motorista, mga pasahero, ang nagpupumilit pa rin pumasok kahit sabihin natin mayroon tayong quarantine or tatawag natin na hindi pwedeng pumasok. Pero ngayon, makita natin, mangilan-ngilan na lamang ang nakikita nating pumapasok ngayon dito. Ito yung mga residente ng kabilang bayan. Alam ba, itong may kawayang Bulacan, tatawid lamang dito sa Valenzuela. Pero hindi pa rin sila ligtas doon. Hinahanapan pa rin sila ng identification card or ID kung saan sila ba talaga ay legit na residente ng lugar na yon, Jovi. Okay, hindi mo nakita, Hani, pero may dumaan ambulansya sa likod mo. Tama lang na talaga tuloy-tuloy at hindi na sa hinarang pa, dire-diretso na sa patutungahan. So, before ka namin i-let go. Hindi, Hani, kakamustahin ko lang din yung mga frontliners kung maayos ba sila kahit na mukhang, siyempre ilang araw na rin nilang ginagawa ito. So far sila naman tuloy-tuloy yung kanilang trabaho, at sabi nga nila
sa alas 6 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga dapat ang kanilang shift, ano. Pero dahil wala pa ng kanilang kapalitan ngayon, mag-aantay sila ngayon dito, Jovi, ano, at nakahanda daw silang magserbisyo naman dito dahil nga ito yung mandato sa kanila na magbantay dito sa mga checkpoint, Jovi. Hani, isa na lang, isang pahabol na lang. Yung kahapon na kino-cover mo sa may Quezon City, malawak talaga yung daan doon. No? So, hindi lang yung 4 na lanes. No? Pero ito, kokonti yung lane. Nagkatag talaga ba sila ng fast lane para doon nga sa mga emergency personnel, pati yung mga opisyal na kailangan magmadaling makapunta sa kanilang mga lugar na meron silang misyon? Yes, Jovi, dito sa may gitna, mayroon tayong lane, special lane dito sa mga officials, sa mga medical workers na nagmamadali or mga ambulansya na pwedeng dumaan doon sa area na yon, ay doon na hindi na sila dadaan sa inspection, Jovi. Dire-diretso na yun, tuloy-tuloy na yun, basta lang may pakita sila yung official na or official ng government or nasa medical, nasa mga ambulance na mayroong emergency situation na, Jovi. Okay, basta importante, paalala natin, kung di kayo kailangan dumaan dyan, ay huwag nyo nang gawin. Pero kung sakasakali, kailangan kompleto ang papeles, hindi ba, Hani? Tama ka dyan, kahit ka dito nga tatawid na lang, ilang hakbang na lang yung bahay, Jovi, kanina. Hindi pinayagan ng mga kapatid nating frontliners, kasi nga walang ID na maipakita itong isang binatilyo. Kaya sabi na lang, sige, kailangan nakapag-provide ka ngayon ng identification or tawagan yung barangay para masabi na lihitin mo kang residente doon sa barangay. Although, ilang hakbang lang to, Jovi, dito sa checkpoint. Okay, maraming salamat, Hani. Maraming salamat sa iyo at sa iyong team. That was News 5 correspondent Hannibal Talete reporting live from Valenzuela City. Samantala mga kapatid, nanawagan naman ang Santo Papa sa lahat ng mga Katoliko na ipagdasal ang bansang Italy. Sa isa pong taped message, Pope Francis prayed that God protect Italy and enlighten authorities so that they can better respond to the needs of the greater public. Iniling din po niya sa Panginoon na tulungan ang mga scientists na makapag-research sa po agad ng gamot o bakuna para sa COVID-19. He also pleaded to the public to support frontline workers who are risking their own health para po alalahanin itong mga nagkasakit nating mga kababayan at yung mga sa buong mundo rin. The Pontiff made this appeal on the same day that Italy's death toll from the coronavirus reached more than 3,400. The European nation has surpassed the fatalities logged in China, where the virus is believed to have originated. Meron na rin pong mahigit 4,000 mga tao sa Italia ang tinamaan po ng COVID-19. The fatalities in the Philippines due to the SARS-like disease remain at 17. The Health Department clarified that patient number 57, who is the 16th casualty, was actually a resident of Bulacan and not of Pasig City. Meanwhile, there were 15 persons in the Philippines who were infected with the coronavirus overnight. This brings the total number of COVID-19 cases in the country to 217. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, the Philippine Star, and Business World Online. I'm Joey Francisco. We are One News.